guys! Good afternoon! Merry Christmas nga pala sa mga taga-Pinas kasi 25 na doon. Pero dito, 24 pa lang ng umaga. So, mamaya pa yung aming Christmas Eve. Hindi ko pala vlog na kagabi. Tapos nung isang araw, niluto ko na yung aking macaroni salad. Kagabi, niluto ko yung chicken stroganoff. Nung isang araw, guys, kung kailan ko niluto yung aking macaroni salad, niluto ko rin yung pangregalo namin sa papa ng asawa ko. Since gusto niya yung fruitcake, ang balak sana naming mag-asawa ay bibili na lang sana ng fruitcake sa tindahan. Pero sabi ko, why not gagawin ko siya? So ngayon, papakita ko sa inyo yung fruitcake na gawa ko para sa kanya. First time kong gumawa dito, guys, and in fairness, mukhang masarap siya. Ayan siya, guys. So, diba? Ayan yung fruitcake. I-wrap ko lang yan siya. Tapos, merong isa ditong regalo din para dun sa pamangkin. Anak ng pamangkin ni Garyot. I-wrap ko din kahapon. Naglinis ako dito. And then, nakikinig ako ng mga, alam mo yun, yung mga Christmas song ba sa atin. Result na yan. Hindi ko talaga mapigilan na maluha-luha yung mata ko. Namimiss ko din yung pamilya ko sa Pinas. Yung parang iba talaga yung Pasko doon ba kaysa dito. Yung doon kahit maraming pagkain, wala masyadong regalo, pero masaya. Yung, I mean, sa akin lang naman dito, mostly talaga dito, ang ano is regalo, ganun. And then kagabi din, ang tagal ko din natulog kasi nagmap ako dito. Tapos kachat ko kanina yung mama ko. Kasi alas 3 na doon, hindi pa siya natulog. Tinanong ko siya, ma, kumusta naman yung Pasko dyan? Ano ba? Masaya ba? Sabi niya, hindi kagaya nung dati. Siguro nang dahil nga din sa nangyayari ngayon, guys. Yung mga tao, parang natatakot ding lumabas ba. So, dito ko na lang siya i-wrap. Ito yung gagamitin natin. Ito yung isa pang regalo, guys, na hindi namin na-wrap kasi nga huli na siya dumating. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano na naman yung ginawa kong pa-set up dito sa may mesa. Kung naalala nyo, nung Thanksgiving, nag-set up nga ako dito sa may mesa. Ngayon, nag-set up na naman ako. Ito talagang best set up. Charot. Ayan. O, diba? Ito yung nabili ko sa Bed Bath & Beyond ba? Tapos sabi ni Garyot, plansyahin mo naman yung napkin mo. Sabi ko, wag na. Kasi bagong laba naman yan. Hayaan mo na yan siyang ganyan. But ayan, ano lang siya, napkin holder. Pack. Tapos ito yung mga mabango ba, guys. Wala na kasi akong malagyan sa kanila. Meron na akong isa doon eh. Yan yung malaking goblet. Bakit hindi siya nag-focus dyan? Ayan. So, nilagay ko lang dyan yung kandila. Tapos yan yung bulaklak na bili namin ng isang araw. Hinanap ko yung tablecloth actually na partner nito. Hindi namin mahanap ni Garyot. Naalala nyo yung aming isang Christmas tree? Tapos yung mention ko na magde-decorate ako dito malapit sa my fireplace. Hindi ko napakita sa inyo. Yan na yung isang Christmas tree natin, guys. Actually, maganda siya tingnan, no? Ito yung sa fireplace. Naubusan na kasi ako ng ribbon, guys. Kaya gumawa ako ng sarili kong ribbon. O, diba? Don't look at me. Don't look at me ba? Dahil nga, ginawa ko na yung aking ibang putahe. Ibang putahe. Yung lulutuin ko na lang mamaya ay yung ham, yung fried chicken, and then side dish na vegetables. Naka-brine na siya. Brinain ko siya kahapon kasi yan naman talaga yung ginagawa ko sa fried chicken ko para juicy. Juicy. Tender and juicy. Ipuput away ko lang yung malinis na mga dishes. And then after that, paliliguan ko si Amelia and maliligo din ako. $2,000 years later. Lulutuin ko na ata yung aking chicken. 3:51 na ng hapon. And katatapos ko lang naligo. Hi, po! Ang cute ni Amelia. Hi! Look at you! You not happy? Hindi siya happy sa damit niya. Sobrang tagal na ng damit na yan. Maliit na nga sa kanya eh. Pero tingnan mo siya. Pinicturean ko na siya doon sa may hagdanan. Are you pretty?
Yes, you're pretty. Pagkakita niya sa damit, as in, tumakbo talaga siya, guys. Kasi ayaw niya kasing dinadamitan siya. 10 lang yung lulutuin ko. Ewan ko kung ilan tong chicken thighs. Chicken thighs to lahat. So, idra-dry natin to. Nandito yung ating ham. Ano to siya? Dinner ham with natural juices. Smoke actually to smoke boneless. Almost 4 pounds. So, mga 1 oras ko siyang lulutuin. Ngayon, nagpapainit na rin ako ng oil para sa ating fried chicken. I-ready ko lang yung pang-breading. So, yung gagamitin ko ay yung ating crispy fry, garlic, at saka yung original. Actually, mas masarap yung garlic. Sarap! Hey guys! So ito yung itsura ko kanina. Actually, hindi ko pa nga ito nanuhon eh. Ito lang yung aking suot guys. Ito yung galing Zara. And then ito din yung galing Zara. So ayan lang. Balak ko sana magkulot ng buhok. Pero wala na talagang time guys. Kasi nga ako yung nagluto. So now, kakain lang ako. Kain tayo! This is another song. Oh, it is a kaleidoscope. Oh, cool. What is a kaleidoscope? We're about to find out. Oh wow. That's cool. So you turn it. Yeah, it just thank you, Mike. You're welcome. That's Oh, cool. that's kind Kunin na natin yung kay Garriot. Tara. Ito yun na. What do you think, Bobby? You want to do like that? Don't shake it. One of these Russian dolls. Thank you, sweetie. You're welcome. Is that the one you have right now? I feel like it's not. It's the one from the stocking. Yeah. I know what it is. I was gonna get the bows, but you know what? When it's time for me to order it, out of stock. So you take this one to have. See, I know. Jingle. What is this? The one that
whipping cream thingy. So this She is makes her own whipped cream from scratch. Thank you, my love. Still looking for more. That's This is from... doggy. I'm the barista now. Oh, I'm sorry. I didn't even look. What? Is that a smile on your face? Is this the... Frother. It's a frother. Thank you. Yeah, I tried it. Yeah. Good. Wait a minute. You know already. What? No way. That's different. That's from Sally and Bob. No, that's to both of us. Okay. All right. You didn't even wash it? Your gloves. Just use it. Whatever you put in there is probably sterilizing it. She got me whiskey for my birthday, so. This is your last. All right. Don't shake it. I see. That's it. Oh wow. I poured too quickly. I see. 31-year-old whiskey? Yeah. Wow. Thank you. Read your little. Read your letter. It's the back. What? What? What did you get? Wow, it's really nasty. I haven't even seen it. Thank you, my love. Merry Christmas. Hey people! It is 11:41 na guys. So 19 minutes before Christmas. Yung asawa ko, kanina pa siya gustong matulog. Sabi ko, hintayin mo naman na magpasko. By the way pala guys, itong glasses ko galing tong Firmo. Kailangan ko ng glasses na blue blocker. Palagi kasi ako nakaano sa computer kasi nga nag-i-edit ako ng videos. Wala to siyang prescription. Actually, binigyan ako ng prescription dun sa nung pumunta ako ng eye appointment ko pero hindi ko to pinalagyan. It's already 12! Merry Christmas, people! Merry Christmas! Papi! Merry Christmas, Papi! Merry Christmas! Christmas na! Parang tanga. Maghuhugas lang naman ako, guys. Maghuhugas na ako ng plato. Tapos na akong maglinis dito sa kusina. Naka-load na rin yung ating mga hugasin dito sa dishwasher. Actually, naka-on yung dishwasher ngayon. I think I will end this vlog now, guys. Again, Merry Christmas sa buong mundo or Merry Christmas sa inyo. Alam ko sa Pilipinas ngayon ay Christmas na and dito kakaano pa lang talaga 12:44 na ng hating gabi. So kaka-Christmas pa lang talaga dito. Sana masaya yung inyong Christmas. Alam ko mahirap mag-celebrate ngayon guys nang dahil sa nangyari. Pero wala tayong magagawa guys kasi nandyan na talaga siya and nag-stay talaga siya ng matagal. So yung kailangan lang talaga nating gawin ay always na mag-wear ng mask para always tayong safe and social distancing. So yun lang. Sana sa 2021 magiging okay na to. But yeah, I think that's it guys. And Merry Christmas ulit. Please like this video if you enjoy. And also please don't forget to subscribe if you haven't already. And I will see you guys in my next video. Bye! Merry Christmas everyone and stay safe!